lagayan ng patoka ng manok. Ito yung recycle na bottle ng naglagyan ng tartar fruit. Gamitin natin para dito. Ayan. So, dito. Tapos may thread lang siya. May handle pa. Pwede natin ibitin yan. Diba? Pwede. Pwede naman natin. So, ito yung glue. Saan? Para dumikit ang low. Ayan siya. Taasan natin dito. Sa loob. Tapos na. Diba? Perfect.
Yun, tipid sa lagayan ng patuka ng manok. Okay na siya. Hindi na siya, hindi na kami nalaman maglagay araw-araw. Ayun. Yung aking manok, nagimdim na siya. Binilin lang namin isang linggo. Siguro mga 2 weeks na. Ayun, may itlog siyang 12. Nagimdim na agad. Kaya kung native na manok ko, ha? Yabang. Yun ang mahirap magpapat.